Maraming salamat sa Strap sa pag-imbita sa akin para magbigay ng practical money management tips para sa mga trans community. Ako po ay kabilang sa LGBTQI+ community at itinuturing ko ang sarili ko bilang isang proud advocate. First time ko pong maimbitahan sa trans community at aaminin ko, hindi po ako well-versed sa mga issues, concerns, and challenges ninyo. The last thing I want to do is to offend anyone. Kaya ipapauna ko na po ang aking pagpapaumanhin kung may magamit akong maling salita o taliwas na mensahe. I'd be more than glad to be educated in this sphere and hear your feedback. I will be using personal finance lens sa aking presentation where I am always invited as a resource person. Para maging pasok sa banga ang mga sasabihin ko sa inyo, nag-conduct po tayo ng mini focus group discussion or FGD. Kaya gusto kong pasalamatan sina Melay, Tinay at Gia na dumalo sa FGD. Siyempre, hindi yun sapat para magkaroon ako ng malawak na pag-intindi sa inyong kalagayan. Kakailanganin pa ng iba pang FGDs, tapos qualitative research at saka quantitative research para talagang maging maganda ang resulta. We barely scratched the surface pero sa palagay ko ay magandang simulain ito. Kung magustuhan niyo po ang aking presentation ay ipopropose ko sana na ipagpatuloy natin ang research para mas maging razor sharp ang mga practical tips na ibibigay natin on money management. Uumpisahan ko ang aking presentation with laying down significant life events ng isang trans kumpara sa mga cisgender. Pagkatapos, ibibigay ko ang mga money management tips gamit ang aking pera principles at pera mastery rules. Ang tipikal na kwento ng buhay ng mga cisgenders ay ganito. Makatapos ng pag-aaral, magkaroon ng trabaho, magpakasal, magkaanak, bumili ng bahay, mag-retire, tapos end of story na. Base sa FGD at sa aking secondary research, ito ang lumalabas para sa mga trans. Ang typical trans ay may struggle sa pagtatapos ng pag-aaral dahil hindi sila priority paaralin for various reasons. Mas priority ang mga cis siblings. Magiging caretaker naman, bakit kailangan pa mag-aral? Nabubuli ng kaklase. And worst, hindi tinatanggap sa eskwelahan. Nalaman ko rin na madami sa mga trans ay expected na maging breadwinner ng family in spite of these challenges. Tapos, ang jackpot pa dyan ay family breadwinner ka na, ikaw pa ang expected family caregiver. Sa mga nakakairitang challenges ng diskriminasyon at pagmamaliit na sinasabayan pa ng economic hardships, talagang parang pinagtakluban ng langit at lupa ang mga Transpinay. Marami ang hindi na naiisip lumagay sa tahimik at magkaroon ng pamilya dito sa Pilipinas dahil sa mga pahirap at pasakit na ito. Kaya marami sa mga sisters natin ang looking forward na lang to migration. Dahil sa ibayong dagat, mas maraming opportunities for employment, mas mapang-unawa ang mga tao, mas may suporta sa gobyerno at mas may proteksyon sa batas. Higit sa lahat, sa ibang bansa, mas may chance din sa love life doon. At doon, simple lang, babae kayo. You could be yourselves. Habang naririnig ko at nababasa ang mga ito bilang bakla, naramdaman ko ang bawat daing at hinaing. Felt na felt ko ang hirap. The struggle is real. Sinubukan kong ilugar kung saang banda sa life event ang transitioning. Iba-iba ang sagot pero iisa ang pinatunguhan. Simulat sa pool hanggat kahuli-hulihan ang pagiging trans. Cross-cutting theme sa buhay ang transitioning and acceptance. Gusto kong tumulong para man lang maibsan ng kaunti ang dinadala at magkaroon ng liwanag at pag-asa kapag tumatanaw sa ating future self. Susubukin kong magbigay ng payo sa paghawak ng pera para ang financial o economic dimension ng struggle ay maaaring matugunan. Okay? Let's begin. Ang proposition ko is to address the issue at its core, which is the financial cost of being trans.
Binalikan ko ang mga pera principles na gamit ko sa aking pagtuturo and I exhaled a sigh of relief na very applicable ang mga ito. We start with principles kasi ito ang gagabay sa atin sa bawat desisyong gagawin natin. It will spell out what we will make us get out of bed every morning, what we will do with our free time, and how we will allocate our resources. Here are my pera principles. Una, accept and love yourself. Pangalawa, use money as a tool to make others happy. At pangatlo, uphold your values and your value. Napakunot siguro kayo ng noon, no? Parang sagot sa Miss Universe question and answer portion ang mga principles na nabanggit ko. Chosera, tong baklang to! I'll show you how practical these guiding principles are in making financial decisions we face every day. What does it mean to accept and love yourself? To understand this, kailangan mo munang kilalanin kung sino ka. Sometimes, we're the last one to know ourselves at puro pala pagpapanggap tayo all this time o kaya ay nadadala sa peer pressure. Very busy and preoccupied tayo kung sis-appearing na o hindi pa. Sa pagkakakilala sa sarili, malalaman kung ano ang nakakapagpaligaya sa iyo. Sagutin ang tanong na, what makes you happy? Maraming nakakapagpasaya sa atin, pero ang gusto nating makuhang sagot ay kung yung bagay na nagpapasaya sa atin ay ipagkait. Lubos nating itong ikalulungkot or worst, baka ikamatay pa natin. Ask yourself, sino ka? Ano ang mahalaga sa iyo? Is physical transitioning necessary? If yes, what's your minimum? Mahabang buhok, gender-affirming clothes, balakang, boobs, ilong, gender confirmation surgery? Baka naman makuha na sa makeup lang. Kung kaya sa bulsa, edi Gora Bells! Pero alam natin na mahirap ito pagsabay-sabayin. Kaya need i-prioritize. Sa ating qualitative research, ito ang cost ng trans surgery. Breast, 180,000 pesos. Hairline, 200,000 pesos. Balakang, 330,000 pesos. Face o mukha, 400,000 pesos. Gender confirmation, 500,000 pesos. For a total of 1.6 million pesos. Siyempre, alam natin na hindi kinakailangang sumailalim sa mga surgeries na ito para sa pagpapatotoo ng ating pagkatao. But the reality is, this is somewhat of a standard, if not an expectation that we let our community impose on us. Mind you ha, ang sabi sa akin ang mga rates na yan ay basic pa daw. Hindi pa yan yung bonggang-bonggang package. Ay talaga, ang gastos, nakakaloka. Bukod dyan, may karagdagang monthly maintenance pa for meds and hormones. Androgen, collagen, at marami pang iba. Pwede bang may sustagen dyan for these costs? Unfortunately, dahil sa costs and pressures na ito, marami sa ating mga sisters ang natutulak sa sex work para ma-afford ang mga ito. Sex work is not inherently bad. What makes it bad is its criminalization, stigma, at yung napipilitang gawin dahil sa kahirapan at yung iba, walang kalayaan. Nako, pangarap ko nga yan dati. Mapipili mo, booking mo, tapos payola ka pa for it. Happy! Ay, sorry, recorded pala ito. Baka mapanood ng nanay ko. On the flip side, if physical transitioning is not a priority, sasagutin mo pa din ang katanungang, what makes you happy? Walang ligtas sa tanong na ito. Tell me, jowa ba? Pagkain? Travel? Family? Whatever it is, at the end of the day, you decide. Bawal ang judgmental. The earlier you make a decision, the earlier we find solutions. When we know what makes us happy,
we can set our priorities. When we know our priorities, we can allocate resources better and come up with informed decisions. When we do this, we are one step closer to becoming who we truly are. This is our path to loving ourselves more. Pak! Okay, Sir Vince, you've given us the principles. Now, give us the meat. Dapat it's raining men, hallelujah na ang peg. Paano? Here are my pera mastery rules that we should follow. At the minimum, follow the 5-15-20-60 budgeting rule, get health and term insurance to manage external risks, save and invest as much as you can, use active income for needs and passive income for wants, avoid getting non-productive loans, prioritize sexy investments. Unahin natin ang 5-15-20-60 budgeting rule. 5% for insurance, which is for our financial protection, 15% for savings, which is for our financial security, 20% for investment, which is for our long-term financial goals, and the remaining 60%, pagkakasyahin natin for expenses, which will set what kind of living standard we can afford. Premium paid on insurance should not exceed 5% of monthly income. If you exceed that, you are overspending in insurance. Insurance should be affordable. Hindi dapat ito mahal. Kung iniinda mo ang pagbabayad ng insurance, senyales yan na mahal ang binabayaran mo. Ang insurance ay hindi investment. The premium we pay should be treated as an expense. Mali ang pananaw na nasayangan ka na ibinayad mo dahil hindi mo napakinabangan. Insurance benefit is the last thing you want to enjoy. Ibig sabihin kasi niyan, namatay, nagkasakit, o nadisgrasya ka. Very wrong. Kaya kung hindi napakinabangan ang insurance, magpasalamat sa poong may kapal. Another reason bakit nasasayangan ay dahil mahal ang ibinayad kaya gustong may bawi. Kaya always remember to stick to the 5% of monthly income for insurance sa aking budgeting rule. Bakit ba natin kailangan ng insurance? Uulitin ko, girls. Ang insurance ay for protection, hindi for investment. Ito ang tutulong sa atin kapag nagkasakit, may sakuna, or knock on wood, kamatayan. It functions as income replacement. Nothing more, nothing less. Hindi dapat ito ginagamit na paraan para sa pagyaman. Sa mga Muslim sisters natin, ang gawaing yan ay haram. We enrich ourselves through misfortunes. Maling-mali. Kung pagpapayaman, savings and investment ang mga dapat na gamiting financial tools, hindi insurance. Repeat after me. Insurance for protection. Investment for wealth creation. Again. Insurance for protection. Investment for wealth creation. I can't hear you. Insurance for protection. Investment for wealth creation. Ayan, ganun. For medical insurance, support natin ang Universal Healthcare Law na akda ng ating kapwa maganda, Senadora Risa Ontiveros. Maximum payment sana tayo dito kung nasa income bracket natin. Dahil kahit na hindi pabor sa atin ang mga gender laws ng bansang ito, bansa pa rin natin. Hindi dahil nagkukulang ang inang bayan sa atin magkukulang tayo sa kanya. Responsibilidad nating magbayad para mas maramdaman nilang dapat tayong bigyan ng parehong human rights. Malay nyo, one day, paggising natin, ang mga trans surgeries ay i-cover na ng PhilHealth. Why not? Ilaban natin yan. After PhilHealth, kuha tayo ng HMO o Health Maintenance Organization for preventive healthcare. Kung kaya pa rin sa budget, get emergency care o yung tinatawag na general health insurance for serious illnesses.
Kung todo sa bongga ang mula, getchos na rin tayo ng critical illness coverage kung may family history o predisposed tayo sa mga sakit na nakalista. Mas priority ang health insurance kaysa life insurance. Ito ay dahil may tsansa pang mabuhay sa pagkakasakit at hospitalization ang common reason kung bakit naghihirap ang mga Pinoy. Ang life insurance is primarily designed for income replacement for breadwinners if they die, which means ito ang papalit sa mawawalang income kapag na-tegisor ang breadwinner. Kung may dependents, kumuha ng traditional life o term life insurance. Ito ang formula to determine magkano ang kailangang coverage. Subtract the age of your youngest dependent from 21. Yung difference, i-multiply by your annual salary. Maximum of 10 ang gagamitin nating multiplier. Kung ang difference na nakuha mo ay 16 for example, 10 pa rin ang gagamitin. Kung walang dependents, get 500,000 pesos worth of traditional life or term insurance to cover for burial and funeral costs. Mas flexible kasi ito kaysa memorial plan. Now, this is very important. Read my lips. Absolutely avoid VUL o Variable Universal Life Insurance o yung insurance na may kahalong investment. Trust me, mapapamahal ka lang doon. Stick to traditional life or term life insurance. My favorite definition of savings is the postponement of the pleasure of spending. Walang sense of deprivation sa definition na ito. Ine-emphasize ang delayed gratification. This pushes us to save for things that we desire and aspire. Tiis-tiis lang muna ng kaunti. We make these desires and aspirations our motivation and inspiration to save and invest. Ang target natin na emergency savings ay 9 times our monthly expenses. If we are earning 50,000 a month, that's 450,000 pesos. Kung 20,000, 180,000 pesos in cold cash or liquid financial instruments. For me, nakalagay ang emergency savings ko sa mga sumusunod. Rural bank time deposit pero up to 500,000 pesos lang per rural bank para may 100% guarantee pa din ng PDIC. Government retail treasury bonds kasi 100% government guaranteed din. Ang Pag-ibig MP2 dahil, again, 100% government guaranteed. It is very important that we observe capital preservation on our emergency savings kasi kailangang nandyan ito ng buong buo when disaster or misfortune strikes. Huwag sa stock market, equity fund or balance fund ng mutual fund or UITFs kasi volatile. Nga kung down ang market tapos inabutan ng sakuna or emergency. In terms of investing, I preach sexy investments. Ano ang sexy investments? This is an acronym that shows us a guide on how to choose the right investments. S stands for secure, E for encashable or liquidity, X for X factor that translates to social and environmental soundness of the investment, and Y for yield, returns, o kita. Yes, in that order po yan. Sa acronym, mas mauuna at mas importante ang SEX o S-E-X kaysa Y. SEX muna bago Y. Secure, encashable, and X factor for socially responsible investment bago natin titignan ang Y o yield or returns. Karamihan kasi nasisilaw sa yield. We prioritize security because we want to sleep soundly at night at panatag tayo na hindi mawawala ang ating pera. Sunod ang encashability o liquidity to make sure na madaling maging pera ulit ang ating investment. At syempre, we have to make sure na socially responsible and environment-friendly ang business ng pinasukan natin ng investment. Anong saysay ng malaking kita, pero grabe naman kung maka-endo yung kumpanya?
Makonsensya tayo kung yung business na pinag-investan natin o stock na pinag-investan natin ay involved sa pagsira ng virgin forest sa Palawan, halimbawa. Wrong yun, di ba? Dapat sex positive tayo in choosing investments bago natin isipin ang why. SEX, secure and cashable X factor bago ang Y or yield. Para sa akin, ang rate of return na hinahanap ko ay nasa 7% per annum. Kung mabibigay yan, happy na ako. Remember to always choose sexy investments, yung sing-luscious natin at nag-uumapaw sa alindog. Lastly, we allocate 60% of our income for expenses. Lahat ng outside of insurance, savings, and investments, dito papasok. Kayo na bahala mag-allocate kung saan, kasi iba-iba naman tayo ng priorities sa buhay. On spending, practice delayed gratification ha. Always prioritize needs over wants. Ang isang bagay ay need kung ikamamatay mo. Want ito kung kaya mong ipagpaliban o ipostpone. Again, this is highly subjective and personal. You are the best judge for this. Create passive income to buy wants. Wants per se are not bad. Ako, I make my wants my motivation and inspiration to save and invest. Remember, ang mga wants ang nakakapagpagaan sa ating buhay at nagbibigay ng kaunting kulay at excitement sa ating buhay. Balance YOLO, you only live once, with YAGO, you also grow old. Okay, let's put this into action. Yung 1.6 million na kailangan natin para sa ating trans surgery, how much do we need to save every month if we want this to happen within 5 years, 10 or 15 years? Tapos, nakahanap tayo ng investment or savings product that gives us at least 5% return per annum net of taxes. To save 1.6 million pesos with this situation, you need to save 24,130 monthly for 5 years, 10,600 pesos monthly kung 10 years ang plan natin, at 4,943 pesos monthly kung 15 years. Maraming magsasabi, ang tagal naman o ang mahal naman. Pero at least we now have a number. A number that could potentially spell out our emancipation. Ang isang strategy din dito ay kapag naipon mo na yung priority mo, edi go na sa chuk-chak chenes. Alam ko, kating-kating na kayong malaman kung saan makukuha ang 5% per annum na return. Sa socially responsible investments yan usually. I can talk more about social investments pero kulang na tayo sa oras. Follow me on Facebook or subscribe to my YouTube channel to know more. Kung curious ka talaga, send SRI option sa aking Vince Rapisura Facebook Messenger. May chatbot na sasagot sa iyo doon. My typical investment mix would be the following: Pag-ibig MP2, government bonds, SSS Flexi and Peso Fund, savings and share capital in cooperatives with 80 points minimum co-op peso score. Rural and digital banks up to 500,000 pesos to get that PDIC insurance. Money market and bond funds in mutual funds, UITFs, and pera. Avoid variable universal life insurance, yung insurance na may halong investment. Maraming salamat sa inyong pakikinig at sana ay marami kayong napulot at natutunan. Ako si Sir Vince, ang inyong financial guro, nagsasabing ang pagyaman na pag-aaralan at napagtutulungan.